10 pinaka-ensayadong babae na sumasabak sa mga gera. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV. Sa mga nakalipas na panahon, sa tuwing napag-uusapan ng tungkol sa labanan o digmaan, ay hindi karaniwang nabibigyang pansin ng mga kababaihan. Pero sa kabilang banda, mayroong mga nagtatapangang hukbo na binubuo ng kababaihan ang nakagawa ng mga pambihira, at isa na nga dito ang pinatawag na Amazon o mga Amazona. Dahil dito napatunayan nila na ang mga babae ay malalakas din tulad ng mga lalaki. Kaya naman sa video na ito, tatalakay natin ang 10 pinaka-ensayadong babae na sumasabak sa mga gera. Number 10, Norway's Hunter Troop. Noong 1980, ang bansang Norway ay ang isa sa pinakakauna-unahang NATO na bansa na nagbigay ng pahintulot sa mga babae na makasama sa mga labanan. Nang panahon ding yon ay naghigpit ang US at Britain sa kababaihan na makapasok sa larangan ng pakikipaglaban. Pero ang isang hunter troop na mas kilala bilang Jurgatropin sa Norwegian ay naitayo noong 2014. Dahil sa gera sa Afghanistan ay nangailangan sila ng mga ensayadong mga sundalong babae para mangalap ng mga impormasyon at para na rin makisalamuha sila sa mga bata at sa mga babae na nasa isang conservative na lipunan. Tinatag ang hunter troop para magbigay ng isang bootcamp para sa mga bihasang sundalong babae na maaring italaga sa kahit saang panig ng mundo. Ang mga recruit ay kinakailangan dumaan sa isang matinding pagsasanay taon-taon sa ilalim ng pamumuno ni Captain Oliver Vidal. Ang pinakamahirap na training na ginagawa nila dito ay tinatawag nilang Hell Week, kung saan isusubukin ang tibay ng kanilang katawan at pag-iisip. Kailangan nilang magmarcha sa loob ng maraming araw at meron lamang silang kaunting pagkain, tubig at pahinga. Ang mga babae na may edad 19 hanggang 27, sinasanay din na lagpasan ng isang urban ambush. Inahati sila sa may dalawang grupo para makahanap ng matataguan mula sa mga tangke, sugpuin ng mga kalaban gamit ang kanilang HNK MP7 submachine gun at magtapo ng mga granada para sila'y makalabas ng ligtas mula sa pagsasanay. Number 9, Libyan Revolutionary Nuns. Ang mga Revolutionary Nuns ay kilala din bilang Amazonian Guards, na kung saan dito kumuha ang bansang Myanmar ng mga kanilang mga babaeng mandirigma. Nabuo ang kanilang samahan noong 1980s at binigyan sila ng responsibilidad na protektahan ng pinuno ng Libya sa lahat ng pagkakataon. Ang desisyon ni Gadaping Babae ang gawing mga tagabantay at mandirigma ay nag-ugat sa kanyang paniniwala na ang kasarian na hindi basihan para maging matagumpay sa pakikipaglaban. Naniniwala siya na dapat ding sanayin ng mga babae tungkol sa iba't ibang paraan ng pagtatanggol sa kanilang sarili para nang sa ganun hindi sila madaling mabihag ng kanilang mga kaaway. Nung si Gaddafi pa ang nagiging pinuno, ang Revolutionary Nuns ay binubuo ng 400 na mga babae. Karamihan sa kanila'y nasa edad 20, walang asawa at talaga namang magagandang dalaga. At meron silang panatang panatilihin ng kalinisan ng kanilang puri. Kinakailangan ito para makapagsimula sila ng kanilang opisyal na pag-eensayo. Sumumpa rin sila na paprotektahan nilang pinuno ng Libya kahit anumang mangyari. Sa kabilang banda, ang mga Revolutionary Nuns ay talagang sinanay sa martial arts at sa iba't ibang paraan ng paggamit ng baril. At nagkaroon din sila ng pagsasanay sa Women's Police Academy sa Tripoli. At sa katunayan, maraming ulit na nga nilang niligtas ang buhay ng pinuno ng Libya, tulad na nga lang ng isang ambush na pinamumunuan ng isang grupo ng mga fundalist noong 1998. Isang nan o madre na nagngangalang Aisha ang sumalon ng lahat ng bala ng baril na dapat sana'y tatama sa pinuno ng Libya. Matindi ang sinapit niya dahil sa pangyayaring yun. Sa kabilang banda, ang kanilang grupo ay napapaligiran ng mga kontrobersyal. Ngunit nagwakas din ng lahat ng ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng Libyan Civil War noong 2011. Number 8, Russia's Female Spetsnaz. Sila'y mga special unit sa may Russia at talaga namang kilalang mga mahuhusay. Marami silang mga layunin na sinasagawa sa halos lahat ng kontinente sa loob na ng halos 70 years. Tinatag ang grupo na ito noong 1998 at si Olga Sprindonova ay ang pinakaunang babae na sumali dito. Sila'y lumalaban sa pag-atake ng mga terorista at sa iba pang mga operasyon. Karamihan sa mga babae, tinatalaga sa KON units at ang iba naman ay ginagamit para mangalap ng mga impormasyon. At sa kabila nito, at dito kailangan ng kanilang katawan at pag-iisip ay talaga namang matibay. Ang ilan sa pagsasani na ginagawa nila ay pagtalon sa nasusunog na gulong at labanan ng mga umaataking aso. Ang kanilang pagsasanay ay tumatagal ng halos 8 oras sa isang araw. Ang hukbo ng female Spetsnaz merong mga dalang ballistic knives at HRS-2 survival knives. At meron din silang mga bit-bit na kagamitan gaya ng Dragunov Sniper Rifle, SV98 Ball Action Rifle, ASVAL Assault Carbine, SR3VIHR, PD6P9 Pistol at AK74 Rifle. Ang hukbo na rin na ito ay ginagamit din sa mga rescue operation gaya na nga lang nang nangyari sa isang theater noong 2002 at ang paglusob sa Belson School noong 2004. Number 7, South African Special Forces. Ang South African Special Force Brigade o mas bantog bilang Rexes ay isang South Africa Special Operation Unit ay talaga namang dalubhasa sa iba't ibang operasyon gaya ng counter-insurgency, hostage rescue, long-range reconnaissance, unconventional warfare at mga direktang operasyon. At sa kabila pa nga nito, nagsagawa rin sila ng iba't ibang operasyon noong South African Border War, Rhodesian Bush War at Mozambican Civil War. Pero paano ba sila nakapasok dito? Noong selection stage ay nalagay talaga sila sa may hirap na sitwasyon. Noong nagaganap ang pagpili ay halos isang linggo silang hindi na halos kumakain, natutulog o kahit magpahinga man lang. At meron ka bang ideya kung ilan lamang ang makakalahok at nakapasa sa mga pagsubok? Sa oras na mapili sila, ay magsisimula na naman ng panibagong pagsubok para sa kanila. At kabilang na dito ang Advanced Airborne Training, Land Training at Maritime Training. Sa kabila pa nga nito, isang 31 years old ang naging unang babaeng opisyal ang nakakumpleto ng Special Task Force STF Selection Training Program ng kahit anumang walang nangyayaring amyenda. Ang nasabing STF ay nagsilbi bilang nag-iisang parliamentary unit ng South African Police Service sa ilalim ng Specialized Operations na pinamumunuan ni Major General Zulu. Noong 1970s hanggang 1980s, ang African Special Forces ay na-deploy sa iba't ibang sulok ng bansa para labanan ng mga Southwest Africa's People Organization, isang guerrilla organization na nakipaglaban para sa independent Nambia. Ang palatandaan ng pagiging Special Force Operators ay ang Operator Badge na binubuo ng Commando Knife at Laurel Knife, ang koronang sumisimbolo ng kanilang kalagayan at mga tagumpay. Number 6, Israel Defense Force. Sa pagtatag ng puwersang ito noong 1948, lahat ng natitirang personnel ay ginamit bilang mga sundalong pandigma, maging ito man ay babae o lalaki. Ayon sa unang Prime Minister ng Israel na si David Ben-Gurion na hindi matitiyak ang seguridad ng isang bansa kung ang mga babae ay hindi kayang ipagtanggol o ipaglaban ang kanilang sarili. Noong 1994 ay sinabi ng mataas na hukuman na dapat ay mabigyan din ng pagkakataon ng kababaihan na magkaroon ng tungkulin sa larangan ng pakikipaglaban. At makalipas ng 3 taon, nag-apila nga si Alice Miller sa may Supreme Court para matanggap siya sa Air Force Flight School. Naipanalo niya ang kaso na ito at naging simula pa nga ito para tanggapin na din ng ilang mga kababaihan na gustong maging bahagi ng Air Force. At noong 2000, hinintulutan na nga sila na maging bahagi sa mga labanan. At dito kailangan nilang maglingkod o mag-serve ng 30 months. At bukod pa, kailangan din nilang lagpasan ang mga pagsasanay na susubok sa kanilang kakayahan. Ang mga babae at lalaki dito ay magkasama sa combat units tulad ng Karakal at Bad Alice Battalions na kung saan sila ang poprotekta sa border ng Israel. At sila din ang maglilingkod sa Air Force maging sa Iron Dome Combat Unit. At noong 2012 may 600 na kababaihan ang sumali sa Co-Ed Combat Battalions at makalipas ang 1 taon ay nakarecruit na sila ng halos 1,364 na mga babae. Number 5, Kurdish Women's Defense Units. Ang Women's Defense Unit o Kurdish YPJ ay binubuo ng mga babaeng sundalo lamang na tinatag noon pang 2013. Tinatag ito para protektahan ang mga Kurdish people mula sa pag-atake ng mga ISIS, Al-Nusra Front at Syrian regime. Ang mga babaeng sundalo ay nasasangkot sa mga Syrian Civil War na nagsimula pa noong 2011. At simula nung tinatag ito ay mas lalong tumaas ang bilang ng mga miyembro nito pagdating ng 2014. Umabot sa 7,000 na mga kababaihan na may edad 18 hanggang 40 ang nakikipaglaban para sa may Syrian Army. At muling tumaas ang bilang nito noong taong 2016 at umabot na nga ang kanilang bilang ng 20,000 na katao. At naging 24,000 pa ito noong August din ng 2017. Voluntaryo lamang kanilang pagsali dito at wala silang kahit anumang sahod ditong natatanggap. Kaya naman dahil dito, ang mga sundalong babae ay pwedeng umalis sa grupo kahit anumang oras nila gustuhin. Ang mga miyembro ng Women's Defense Unit ay nakakatanggap ng physical training tulad ng military tactics. At nag-aral pa rin sila ng philosophy sa kasaysayan ng feminism sa loob ng halos 1 buwan. Ang kanilang physical training ay nakatuon talaga sa mga tactical maneuvers, iba't ibang uri ng armas at paraan sa pakikipaglaban. Ang mga miyembro ay pinapayagan ding gumamit ng mga madaliit na sandata. Number 4, Germans Bundeswehr. Sa ating panahon ngayon, ang mga naka-uniforming babae ay nabibigyan na rin ng pansin at dahil ito sa may Bundeswehr. Noong 2001 ay pinahintulutan ng Bundeswehr German Armed Force ang mga babae na makasali sa kanilang hukbo. Pero ang pangit dito noon, dinidiscriminate sila ng ibang mga tao. Dahil nga babae nga naman, wala itong kakayahan. Kaya naman noong taon 2000, nagsampa ng kaso sa korte si Tan Jackrell na isang mahusay na electrician tungkol sa discrimination ng kasarian. Pinaburan siya ng korte at ito nagtulak sa gobyerno ng Germany para pahintulutan na ang mga babae na makilahok sa kanilang army. At ngayon sa kanilang panahon, halos 12% na ng kababaihan sa kanila ay kasapi na sa army. At sa kabilang banda, hindi sila nabibigyan ng special treatment pagdating sa pagsasanay. Hindi porket babae exempted. Kailangan nilang lagpasan ng iba't ibang pagsubok tulad ng paglangoy ng 500 meters sa loob lamang ng 15 minutes at pagtalon sa tower na may taas na 12 meters at magmarcha ng 7 kilometro habang daradala ang isang bagay na may bigat na 20 kilogram. At dapat magawa rin nila ito sa loob lamang ng 15 minutes. At kailangan din nilang magpalipad ng mga helicopter at aircraft na pandigma, tumalon sa mga ito at magmaneho rin ng mga tangke. Lahat ito dapat kailangan nilang magawa at ma-accomplish. Number 3, Swedish Women's Voluntary Service. Ang Swedish Women's Voluntary Service ay isang organization para magbigay ng karagdagang depensa sa may Swedish Home Guard. Ito ay nabuo noong 1924 at kadalasan tinatawag ito bilang Lotta Corps. Ang mga babaeng Lotta Corps ay merong tungkulin na protektahan ng bansang Sweden mula sa mga pagsalakay. Ang Swedish Women's Voluntary Service ay binubuo ng halos 5,000 Swedish women na may iba't ibang edad. Ang mga babae sinasanay ng iba't ibang mga taktika sa pakikipaglaban. Number 2, Russian Female Airborne Battalion. Dahil sa walang hintong pagpapalakas ng Russia sa airborne exercises nito, ay bumuo rin sila ng isang samahan na kung tawagin ay Female Airborne Battalion. Ang Russian Female Airborne Battalion ay isang unit na binubuo ng mga babae. Ang mga pinapasok nila dito ay hindi mga mahihinang babae lamang. Sa halip hindi sila umuurong sa kahit anumang uri ng pagsubok na ibigay sa kanila. Ang pagkakabuo ng mga batalyon ay tinuturing na isang pagtatangka para ipahiya ang mga sundalong lalaki ng Russian Army sa kanilang mga tungkulin. Pero wala silang magagawa dahil utos nga ito ng kanilang gobyerno. Ang mga Russian Female Airborne Battalion ay nagsasanay sa Russian Airborne Academy para maging officers in charge sa mga paratroopers. Natutunan din nila kung paano magsagawa ng airborne insertion, maayos na paraan ng pakikipaglaban at kung paano matamaan ang kanilang mga kalaban. Number 1, Australian Defence Force. Sila ang hukbong sandatahan ng Commonwealth ng Australia. Tungkulin nila na protektahan ang kanilang nasasakupan. Ito'y binubuo ng hukbong pandagat ng Australia, hukbong katihan at hukbong panghimpapawid. Nagsimulang maglingkod ng mga babae sa hukbong sandatahan ng Australia noong 1899. Noong World War II ay mas lumawak ang kanilang papel na ginagampanan. At sila nga nanguna sa mga hukbong pandagat, hukbong pangkatihan at hukbong panghimpapawid. At pagkatapos ng World War II ay nabuwag ang kanilang organisasyon at muling nabuo noong 1950. Pero sa pagkakataon na yon, hindi na nga sila pinahintulutan pang makisali sa mga digmaan. At noong January 2014 ay pinayagan sila na mag-apply sa kahit anong posisyon tulad ng Special Force. May kabuang 19.2% ang bilang ng mga babae na lumahok sa Australian Defence Force o ADF. Grabe no? So ngayon ikaw, alin dyan sa 10 yan ang pinakamatinding mga babae? Comment down below.